Uy, Shania, may Hmm, boyfriend ka na pala? Kailan mo siya papakilala sa amin? saka na kuya. Last week lang naman naging kami. Pogi ba? Hmm, sakto lang. Paano sakto lang? Kuya naman eh. Kailangan ko pa ba i-describe itsura niya? Hintayin niyo na lang na ipakilala ko siya sa inyo kung naku-curious kayo. Sa bagay. Sigurado namang may itsura din yung boyfriend mo. Sa pihikan mong yan, alam kong hindi ka basta-basta papatol sa kung sino-sino lang. Siyempre naman kuya. Tagasan ba boyfriend mo? Taga Quezon Province. Mukhang nakasungkit ka ng probinsyano ah. Ano namang masama ron? Wala naman akong masamang ibig sabihin sa sinabi ko. Excited lang ako na ipakilala mo siya sa amin. Sa tagal mo ba namang naging single? Paano naman ako hindi magiging single ng matagal kinailangan kong kumayod para sa pamilyang to? Teka, bakit parang masama yata sa loob mo na natulungan mo kami? Nagtanong ka pa talaga kuya. Siyempre, hindi ko naman dapat responsibilidad yun. Ikaw naman dapat yung nasa posisyon ko eh. Humingi naman ako ng pasensya sa'yo, di ba? Nakabuntis ako, kaya dapat lang na magpakaama ako sa bata. Tsaka, kahit naman may sarili na akong pamilya, tumutulong pa rin naman ako sa abot ng makakaya ko. Hindi ba, pag may ipapagawa kayo o may kailangan kayong asikasuhin, ako naman yung tinatawagan nyo? Hindi ako nagrereklamo kahit inuutos-utusan mo na lang ako. Pasensya ka na kung pagdating talaga sa pinansyal, wala talaga akong laban sa'yo. Masyado nang malaki kinikita mo kumpara sa akin eh. Huwag na natin pagtalunan to kuya. Ikaw naman nagsimula eh. Wala namang masama sa sinasabi ko kanina. Kaya di ko gets kung bakit bigla ka na lang nagsalita ng ganun. Suportado pa nga kita sa pagkakaroon ng boyfriend eh. Excited lang talaga ako na makilala siya. Kasi baka isang araw, maging parte na rin siya ng pamilya natin. 1 week pa lang mula nung maging kami kaya hindi ko pa naisip yung mga bagay na yan. Ayoko magmadali. Baka matulad lang ako sa... Oh, saan? Sa mga maling desisyon ko sa buhay. Tinuloy mo na lang sana yung gusto mong sabihin. Totoo naman eh. Huwag kang mag-alala. Hindi naman yan ikakasama ng loob ko. Ang akin lang kuya, gusto ko munang kilalanin ng mabuti yung boyfriend ko. Gusto ko munang subukan kung mag-work yung relasyon namin bago ko isiping mag-settle down. Ikaw bahala. Alam mo naman yung ginagawa mo kaya hindi na ako makikialam. Pasensya na sa mga nasabi ko kuya. Di ko naman intensyon na masaktan ka. Ayos lang. Totoo naman lahat ng sinabi mo. Baka nga kung hindi ako nakabuntis, hindi mo na sana kailangan maging breadwinner at itaguyod tong pamilya natin. Ako yung lalaki, tapos panganay pa. Kung natuloy yung trabaho ko abroad, hindi mo na sana kailangan saluhin yung mga responsibilidad ng isang panganay. Hindi ka na sana nahirapan. Kuya Ace, Nahihiya ako kasi hindi ko nagampanan yung obligasyon ko at hindi ko rin natupad yung pangako ko kay nanay at tatay. Pero alam mo, Shania, proud na proud ako sa'yo. Kaya hindi na nakakagulat na maaga kang umangat sa buhay. Kahit kailan, hindi ako nakaramdam ng inggit sa mga naabot mo. Nagsisisi lang ako kasi di ko inayos yung mga desisyon ko sa buhay. dear love, ako si Shania, 28 years old. Breadwinner ako sa pamilya namin. Maraming nagsasabi na mayabang daw ako. Na masyado nang mataas ang tingin ko sa sarili ko. Oo, kinaamin ko yon. Pero masasabi kong may ibubuga naman talaga ako at hindi basta-basta. Pinagsikapan kong makuha lahat ng meron ako. Ginawa ko lahat para maging worthy sa sino mang makakarelasyon ko. Inalagaan ko yung sarili ko at nagtry ng iba't ibang trabaho hanggang sa kumikita na ako ng 6 digits monthly. Kaya lang, dahil sa pagiging stable ko, parang tumaas pa yung standards ko sa lalaking gusto kong maging lifetime partner. Bakit ngayon ka lang? 20 minutes ka nang late ah. Gutom na ako, babe. Sorry na. Sinabi ko naman sa'yo sa chat na nasiraan yung sinasakyan kong jeep kanina. Kung may sasakyan ka lang sana, hindi mo na kailangan mag-commute. Kumuha ka na kasi kahit motor muna. Babe, kahit pagsamasamahin ko lahat ng ipon ko, di ko pa rin kakayanin bumili ng motor. Kahit mag-installment pa ako.
Umili ka na nga ng orderin mong pagkain para makakain na tayo. Okay ka lang ba? Parang bad trip na bad trip ka. Okay lang ako. Hindi eh. Ramdam ko na naiinis ka pa rin, babe. Nagsorry naman ako, di ba? Intindihin mo naman ako. Yan na nga yung ginagawa ko sa loob ng ilang buwan mula nang maging tayo, Neil. Palagi na lang ako yung umiintindi sa ating dalawa. Ako na nga sumasagot sa date natin, late ka palagi. Minsan, hindi ka pa talaga nakakapunta. Pasensya ka na. Sobrang pagod na kasi ako nung araw na yun kaya hindi ko na kinayang lumabas. Alam mo naman na may mga racket pa ako, di ba? Kailangan ko yung kinikita ko ron para sa pangrenta at bills namin. Yung sweldo ko kasi, sumasakto lang para sa groceries at pambaon ng mga kapatid ko. Alam mo naman palang nagigipit ka na dyan sa trabaho mo. Bakit hindi ka pa maghanap ng iba? Yung mas mataas yung sweldo. Babe, alam mo namang hindi ganun kadali makahanap ng bagong trabaho. Lalo pa kung mas mataas na sweldo yung hahanapin ko. Hindi rin naman ako pwede sa trabaho mo kasi hindi ko talaga kaya. Bakit kasi hindi mo subukang matuto ng ibang skill? Nandito naman ako. Pwede kitang turuan. Limitado lang yung time na meron ako ngayon. Kaya nga kahit sa date natin, hindi pa ako nakakapunta minsan, di ba? Yan kasi hirap sa'yo. Lagi kang may excuse. Hindi ka nauubusan. Sa tingin mo, gumagawa lang ako ng excuse? Ang labo mo naman. Mas malabo ka. Mas matanda ka pa sa akin pero nandyan ka pa rin. Paano na lang kung dumating tayo sa point na magkakaroon na tayo ng mga anak? Ako na lang ba sasalo sa mga malalaking gastusin pag nagkataon? Masyado mo kasing ikinakahon yung sarili mo sa mga kaya mo lang gawin. Ayaw mong mahirapan. Ayaw mong sumubok ng iba. Hindi sa ayaw siya, Naya. Yung gusto mong gawin ko, maglaan ako ng mahabang oras para aralin yung ginagawa mo. Pag ginawa ko yun ngayon, kakailanganin ko magbawas ng trabaho para tutukan yun. Kaya lang ang kapalit nun, magigipit lalo yung pamilya ko. Sinabi ko naman sa'yo na mag-iipon lang ako para may pangsalo sakaling maghanap na ako ng ibang mapagkakakitaan. Pero parang hirap na hirap ka namang intindihin yung sitwasyon ko. Di ko na nga alam kung girlfriend pa ba talaga kita. Kasi mula nung maging tayo, puro ka nalang pamumuna sa mga ginagawa ko. Never ko pang naramdaman na sinusuportahan mo ako. Alam mo yung nararamdaman ko tuwing sinasabi mo sa akin na maghanap ng ibang trabaho? Sobrang nanliliit ako sa sarili ko. Kasi kahit para sa taong mahal ko, hindi pa rin sapat lahat ng ginagawa ko. Gusto ko pa sanang kontrahin yung sinabi ni Neil pero umiiyak na siya nung time na yon. Kaya pinili ko na lang na manahimik. Pagod na rin naman akong makinig sa excuses niya. Matapos yung huling date namin, hindi na ako kinakausap ni Neil. Hindi ko naman masyadong siniseryoso yung hindi namin pag-uusap. Akala ko nagtatampo lang siya at kailangan niya ng time. Naghintay muna ako na mag-message siya sa akin bago ko siya puntahan sa kanila. Pero hindi na siya nag-message. The number you have reached is not in service at this time. Ano to? Ngayon, hindi ko na rin siya matawagan? Si Neil ba yan tinatawagan mo? Sino pa nga ba? Ilang araw na akong hindi kinakausap eh. Hindi ko maintindihan kung anong trip niya sa buhay. Bigla na lang hindi nagparamdam. Chat ako ng chat sa kanya pero naka-restrict na yata ako. Kaya nga tinawagan ko ng number niya pero cannot be reached naman. Ano ba kasing nangyari? Baka naman may nagawa ka kaya ayaw makipag-usap sa'yo. Wala akong maisip na nagawa ko sa kanya, kuya. Dalawa lang naman yung nakikita kong posibleng dahilan kaya ayaw kang kausapin ng boyfriend mo. Una, baka may nagawa ka para masaktan siya. Kung nasaktan mo man siya, kailangan mo siyang suyuin. Pangalawa, baka may iba na siya. Ano ba yung sinasabi mo, kuya? Wala na makakwenta-kwenta. Ano palang gusto mong marinig? Gusto mo bang purihin kita? I-congratulate kita kasi di nagpaparamdam sa'yo si Neil? Lilinawin ko lang, kuya, ha? Hindi cheater si Neil. Kaya malabo niya ako ipagpalit sa iba. Yun naman pala eh. Maswerte ka kaya dun. Masipag yung boyfriend mo. Nagkataon lang talaga na ikaw yung mas may malaking kinikita. Alam ko na kung bakit niya ako iniiwasan. Sinabihan ko kasi siya na maghanap na ng ibang trabaho. Kaya naman pala eh. Paano hindi ko sasabihin yun sa kanya? Maling-mali naman yung discarding ginagawa niya.
Parang ayaw niya na mag-improve yung buhay niya eh. Tuturuan na nga, dami pang arte. Hindi naman kasi kayo pareho. Ikaw, maaga kang nagsimula sa ganyan trabaho kaya madali na lang para sa'yo. Pero para sa kanya na maraming racket at may trabaho pa mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, syempre mahihirapan na talaga siyang isingit yun. Hindi mo yun pwedeng ipilit para mapantayan kanya financially kahit papano. Para rin naman yun sa kanya. Lalaki siya kaya dapat lang na malaki rin yung kinikita niya. Paano kung magkaanak na kami? Sa tingin mo ba hindi niya kakayanin? Siyempre alam niya yung magiging responsibilidad niya kung sakali. Gagawa at gagawa siya ng paraan. Alam ko yun kasi lalaki ako at tatay na rin ako. May sarili siyang diskarte siya, Naya. Yun yung dapat mong maintindihan. Na hindi lahat ng tao magiging kagaya mo. Iba-iba tayo ng kakayahan. Paano kung sa ginagawa niya, mas maging successful pa pala siya? Bahala ka nga kuya. Kinakampihan mo pa eh. Iniintindi ko lang din yung tao. Ay, ikaw nga dapat gumagawa nun eh. Kawawa naman yung boyfriend mo. Pagod na nga siya sa buhay. Wala pang umiintindi sa kanya. Kuya, walang mali sa ginawa ko. Yung reaksyon niya yung mali doon. Ay, Hindi niya lang talaga matanggap. kung ganyan yung mindset mo, mag-asawa ka na lang ng mayaman. Hindi naman mayaman yung gusto ko. Ang gusto ko lang, yung lalaki makakatuwang ko sa buhay. Yung kayang maging head ng family. Basta ang masasabi ko lang, bigyan mo muna ng chance yung tao. Sa totoo lang, mas nangibabaw pa rin talaga yung pride ko nung time na yon. At yung paniniwalang wala naman akong ginawang mali. Pero sa sobrang pagkamis ko kay Neil, hindi ko na malaya na sinunod ko na pala yung sinabi ni Kuya Ace. Nakipag-ayos ako sa boyfriend ko. Naging okay kami. Mga ilang buwan lang mula nun, nagsama na kaming dalawa at nabuntis niya na ako. May iba ng trabaho si Neil pero rumarakit pa rin siya kasi hindi kalakihan yung sahod niya. Pero kahit sobrang busy niya, hindi siya nawawala ng oras para sa amin ng anak niya. Alagang-alaga niya kami. Kaya dun ko na-realize na tama lang na hindi ko hinayaang mawala sa buhay ko si Neil. Hindi man kami magkasinlaki ng kinikita, naging best partner siya para sa akin at naging best dad siya sa anak ko. Babe? Shh! Katutulog lang ni baby. Ay, sorry. Tabihan mo kami dito sa kama. Tapos ka na ba sa trabaho mo? Katatapos ko lang. Ako naman magbabantay kay baby. Magpahinga ka na muna. Mamaya na. Kaya ko pa naman. Sigurado ka? Pagod ka pa galing sa trabaho. Kayo yung pahinga ko. Ang sweet mo naman. Pero seryoso ako Magpahinga ka na muna. Kumain ka na rin. Ako na munang bahala kay baby. Buti di ka nahirapan sa pag-aalaga sa kanya kanina. Oo nga eh. Bukas pa kasi makakapasok si Manang. Buti na lang, behave si baby kanina. Tulog lang siya ng tulog kaya nakakapagtrabaho pa rin ako habang nagbabantay sa kanya. Oh, sabi ko sa'yo, di ba? Magpahinga ka muna. Pwede ka pa naman umidlip bago tayo mag-dinner. Mamaya na lang siguro. Mas gusto kong pagmasdan si baby habang natutulog. Nakakawala ng pagod eh. Ay, ganito pala yung pakiramdam na maging tatay. Alam mo yung pakiramdam na parang gusto ko gawin lahat para sa kanya. Kahit ano, para lang maging komportable yung buhay niya. At sa tingin ko, yun naman talaga yung ginagawa mo ngayon. Sipag mo kaya? Ito yung pinangarap ko noon eh. Ang magkaroon ng sarili kong pamilya na paghuhugutan ko ng lakas para masipagan pa at galingan sa ginagawa ko. Alam kong medyo malayo pa ako pero kapit lang babe. Darating din ako doon. Huwag kang mag-alala. Sasamahan kita hanggang sa makarating ka ron. May tiwala ako sa diskarte at kakayahan mo bilang padre de pamilya. Ngayon pa nga lang, nakikita ko nang kayang-kaya mong panindigan yung pagiging ama sa anak natin. Hindi mo alam kung gaano mo ako napapahanga. Hindi biro yung sakripisyong ginagawa mo para sa amin ng anak natin. Never mong ipinaramdam sa amin na napapagod ka na. At kahit minsan, hindi ko nakita sa'yo na gusto mo nang sumuko.
Kaya salamat, babe, ha? Salamat kasi dumating ka sa buhay ko. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ganito ba ako ka-peaceful kung hindi ikaw ang kasama kong harapin lahat ng to. Ako yung dapat magpasalamat. Kasi pinili mo ako kahit na alam mong wala kang kasiguraduhan sa akin. Wala naman talagang sigurado sa mundong to, babe. Pero isa lang yung sigurado ako. Hinding-hindi ako magsisisi na ikaw yung pinili ko. Hanggang ngayon, hindi ko nararamdaman yung takot na inaalala ko noon. Kasi araw-araw mo akong binibigyan ng kasiguraduhan. Dear love, sinurpresa ko si Neil para sa Father's Day pero nakaramdam siya. Kaya ako ang sinurprise niya ng wedding proposal. Siyempre, hindi ko tinanggihan yung alok niyang kasal. Doon ko lang na-realize na hindi pala upgrade sa career ng isang lalaki yung kailangan ko, kundi yung tamang pagtrato at emotional security na may bibigay ng partner ko. Ngayon, malinaw na sa akin na yung pagpili ko sa kanya ang pinakamalaking upgrade sa buhay ko. Siguro nga, madaling piliin ang taong successful na sa buhay dahil alam mo na kung anong kaya niyang ibigay. Pero ibang klase pala ang pagmamahal pag pinili mong magtiwala at samahan yung isang taong papunta pa lang doon. Yung taong kahit binubuo pa lang yung pangarap niya, sinisiguradong hindi ka lang pansamantala sa buhay niya. Metro's #1 Love Radio. Basic!